ako. Sana sila dinol din. Sana. Dahil may sisig din. Ha? Sisig. Ano? Ang padala ni mo? Ito ang pangalan ko, mama? Dia magsisilip pa ng away ka na. Huwag ka lang din matumutangan doon. Pinaon mo ba na ito? Doon siya. Punasan man yan nila mamaya. Ha? Punasan. Hindi po kayo magsisisi po kung kung sa dahil lang po. Pag hindi masarap ako magbabayan. Opo. Okay na po kayo? Magpapalit na lang. Magpapalit lang ako mamaya. Okay lang, hindi naman makikita. May extra naman po ako doon. Baka gusto nyo. Ibigay ko na lang sa inyo. Hindi ko po nagamit yun. Kakabili ko lang. Okay, thank you. Ay, hindi naman po. Kaya nga, hindi naman titignan. Galit nyo. Wala akong makinig ko eh. Wala, hindi lang ako. Kapit-kapit naman kung may patiting. Uy, amoy ulam ka. Muti kung puti. Maganit. Kulang pa sa laga. Ha? Kulang sa laga.
Wala kayo sisig. Iisa na nimo? Iisa nimo? Kung sa pagkatawan? Agusan. Asa ka? Kaya mo kayo Korea? Lalaki. Yung ka nga, meron ka nga marinig po niya sa kakampi. Ano makabit o Japan? Ito yung dalawa o sisig. Ito sabit niya. Larang ka lang yung mga buhok. Pagpaso. Tintak. Ano nga? Makabawi din yan. Hindi man siya pamangkin niya. Ito na lang meron. Okay ka na, ate? Malakas naman ang tayo ko sa Ano na? Teko, ate. Sisig. Ano ito na ano? Sisig. Dahil ito, tingnan. Ang gusto mo.
Sesame muna. Open sesame.